What's up guys? Hustlin Bros here, and for today, pag-uusapan natin mga iba't ibang uri ng tao sa sneaker community dito sa Pilipinas. So let's go! Before we start our video, we would like again to thank you for the likes, share, comment, and also the subscribe in our YouTube channel. And please do follow us on Instagram for the upcoming infos. Hustlin Bros, For resale predictions, sa mga resale ng sapatos, collaboration, sneaker releases, Yup. sneaker leaks. So disclaimer, lahat ng list na to is ginawa namin based on our experience in the sneaker game here at the Philippines. So kung may mapapansin kayo or suggestions, please do comment in order to improve pa natin yung mga videos natin for the upcoming or so let's go. Pinakauna namin sa list ay ang mga OG or the legit buyers. And resellers. Sila yung mga veterans, may mga baguhan pa lang din naman, pero sila yung may knowledge about sneakers sa iba't ibang silhouette, sa colorways, so kung paano yung production and history ng mga shoes. So kung nasabihin natin dito sa sneaker game na to, ito yung sinasabi nating mga sure, legit talaga ang binibenta. Once na napag-transact ka sa mga taong ito yung mapagkatiwalaan, babalik mo sila for that transaction in the shoe market here in the Philippines. Sila yung may alam sa right prices, sa mga values ng sapatos. Sila rin yung nag-a-appoint agad kung anong process ng payments and yung mga meetups. Yung mga 100% sure. You can never go wrong with this mga shoe reseller ng ganitong mga sapatos. Tsaka yun nga, meron na rin silang na-establish na name sa community. Or kahit hindi man, at least sila yung parang may mga... If ever man na pinababout sila, maraming nakakakilala sa kanila na legit buyers. And may proofs, especially mga invoices ng purchase ng mga shipment. Hello boss. Oh, hello. Boss, okay na ba yung sapatos? Oo, kukunin mo na ba? Oo. Nasaan nyo na ba yung mga pinapasend kong Boss, details? sasend ko na yung mga invoices and yung... Sige, legit goods box. yan. Pati yung mga pinapalegit mo sa aking parts ng shoe, yung outsole. So, saan ang meet up natin? Tayo magkita sa ano? Sa Pasay. Sige, ito na ring number na to. Sige boss. Yeah, okay. So, yun ang legit seller. At legit buyer. Next up in our list is the newbie ones. So, itong newbie ones, ito yung mga beginner, the sneaker community. Ito yung mga tao na, let's say, maraming tanong sa sneaker, but hey, take note, pagtatanong sa sneaker is good thing. It's a sign na you have you want to learn about that shoe, particular shoe. Basta ito yung mga normal shoes na ask na questions. Like, ito po mo bang women's na 8.5? Kakasya ba sa size men's na 7? Mga ganon. About sa silhouettes ng mga sapatos, sa mga paano ba gawa or materials ng mga sapatos. Ito yung mga normal na questions or types of people na nagtatanong. Saka yung pagka tinatanong nila yung mga kung saan nagda-drop, kung saan nagre-release yung mga shoe na to. Saan ba mga retailer shops, resellers. So yeah, that's our point. Pero, the newbie one. ang aming advice sa mga newbies para hindi kayo hindi mairitaman or hindi makulitan sa inyong ang ibang mga resellers and ibang tao sa community ay ang pagre-research. Sobrang importante mag-research ng sapatos, kung anong bibilin mo, kung anong i-resell mo. And please, before asking questions, basahin muna natin ng maigi kung ano yung pinost ng reseller or yung buyer. Watch out that yung mga newbies dyan. Kung sinabi bang ito yung mga ito yung price, ito yung ano, please be sensitive na hindi natanongin pa yung mga ganun. Kasi minsan, yun yung nakaka-irita sa reselling game. Na masyadong matanong, ganun, hindi nagbabasa ng ayos. Ano yung silhouette to? Anong price ito? Boss, hello. Yung size na women's po na 8.5 ba? Kakasya po ba siya sa size 7 na men's? Magkano na nga ulit sir ang resale nito? Ang retail po ba? Yun ang newbie one. Next up is the Barat Master. Bro, ito yung Barat Master. Naku po. The Barat Master, ito yung sinasabi namin na si Master na naglaging may lowest price. Yung mga tao ng buyer na, sir, magkano ba yung sapatos na yan, ganito, ganyan. Hihingi pa sila ng last price. Wala naman kaming sinabing masama na humingi ng last price. But please, be careful naman sa paghingi ng last price. Baka mamaya sobrang mababa na siya kaysa sa retail ng sapatos. And again, nandyan yung pagre-research. Kailangan nyo i-research, kahit yung mga Barat Master na yan, kailangan nyo i-research bakit namin nilalagay yung ganyang resale value. Kasi kung dito sa silhouette ito, sobrang siyang limited, hindi lang siya nakukuha sa retailer na to. Ibig sabihin, meron siya talagang value na hindi typical. So, Hindi basta-basta makahanap sa market. Yun yung certain types kung bakit nagmamahal yung ano. So, shout out sa mga Barat Master. Barat Master, okay lang naman barat, but at least dapat reasonable naman. reasonable ang magiging barat nyo.
Next up in our list are the comment warriors. Yan, ako po. Isa pa. The comment warriors, ito yung mga tao na mahilig mag-comment sa isang pinaliligit check ba na sapatos or mga ano. Ito yung mga tao na nag-aalam-alaman dun sa silhouette na yun. May mga nag-aalaman. May mga nag-aalaman. Wala kaming sinabi na there are specific na tao na kailangang puntahan mo for legit check. Pero please, kung kayo yung magpapalegit check, ask nyo kung bakit naging L ba dito sa tao ito or bakit naging fake. Ayun nga Para kasi magkaroon ka ng idea kung bakit ganun yung takbo ng ang typical kasing itong mga comment masters warriors na to kasi sa tingin ko yung iba kasi dyan parang nakikisabay lang na pagka ay okay tingnan ng picture tingnan yung mga post ng picture na pinapalegit check, diba? Ganyan yung stitching daw ganyan yung konting ganun lang sabihin na nila ay mali, ay fake na to. Isa na kayo doon sa mga comment masters para sa amin kasi para hindi kayo talagang ganyan comment para sa amin dapat at least talagang kayo ay bihasa meron kayong sariling pair na legit pair na makukumpare or once in a lifetime nahawakan nyo, na-inspect nyo kung ano ba talaga yung sapatos na yun or may silhouette ba kayo ganyan. If hindi naman, tas kayo dyan nakikipagmagaling kayo dyan, minsan pa, kayo pa yung mga malalakas ng post dyan. Please, lang. tingnan nyo na lang kung ano yung nasa comment section. Kung wala kayong idea, okay, tingnan nyo para makagain kayo ng idea. Respeto or na knowledge. Respeto na lang sa mga nagbebenta at sa bumibili ng mga sapatos. Huwag nating ibase ang paghahatol kung legit ba or fake yung sapatos sa dami ng mga nag-comment. Doon ang nagkakamali minsan yung sa mga nagpapalegit. Porket marami yung legit na rin ba? O porket marami ba yung... Minsan, nagtatanong ka sa bar, bakit naging legit or fake to? Minsan walang maisagot yung ano kasi wala, nag-aalam-alaman lang. Ayun nga doon namin nakahuli yung mga comment warriors na. So again, yeah, that is the comment warrior in the Philippine community. Oh. Nako, pangit ang stitching nito. Pangit nga ba? Tingnan natin yung comments. Dami nag-off. Off na rin! Yun ang comment warrior. Next up! Ito yung isa sa pinaka-ayaw natin. Ito na, malapit na. The flaker or ghosting customer. Kung mapapansin natin, yung ghosting hindi lang sa relationship yan. Ghosting, dito rin yan. Madalas din yan sa sneaker Masakit community. din no? Masakit. Ito yung mga tao na nakikipag-transact sa'yo, pagdating na ng due date na or ng meet up, ito na yung mga nawawala. Meron pa sa sa pag-hold ng sapatos. Sa pag-hold ng sapatos, may a lot of resellers na nag-hold ng matagal ng sapatos kasi reserved na nung isang ano. Tapos, in the long run, maya-maya, ika-cancel, take back, wala. Para sa amin, para sa ibang rin, sa mga bihasa rin sa sneaker game, para sa amin, reasonable naman, pwede ka mag-cancel ng hold or ng ano. Pero, huwag nyo naman sanang sobrang patagalin. Meron dun na dapat kayong agreement ng buyer at seller na may agreement kayo na okay, within the day, within 2 days. Pero max na yung mga ganun, mga 3 days. Pero huwag nyo naman sanang over a week or 2 weeks. May pwede na kayong maano na flaker dun May mga nakikita ko na nagbibigay ng mabigat na reasons kung bakit na ano. Pero please, if ever man magkaroon ng circumstance na hindi nyo mabibili yung sapatos, sabihin nyo agad dun sa reseller. Yes, para ma-i-open nyo yung forum or yung sapatos na yun sa other consumer na sapatos na yun sa mga bibili pa. Kasi minsan, sa pag-hold nito, minsan nine-neglect na nila kung ano ba ang nagtatanong. Mas na tumatagal yung panahon ng sapatos sa kanya. Then, hindi na nabibili, which is kasi naka-hold sa'yo. Dahil akala nung reseller is bibili mo talaga. Pero wala, hindi mo Siyempre, sa sneaker game, kailangan ng pera umiikot. Kahit saan namang business kailangan umiikot. But mostly in reselling, kailangan mo paikutin na mabilis ang pera mo kasi you never know, mamaya may drop pala ng ganito, mga late drop. So again, kailangan yung pera, umiikot siya. And paano magiging mabilis ang ikot nun is magkakaroon ng transaction between the buyer and the reseller, which is na hindi flaker o nag-go-ghosting. Kaya kailangan talagang pag-usapan nyo, make an agreement carefully and strictly. Bawasan natin yung mga ghosting na attitude na yan or pagiging flaker. Especially pagka nasa meetup na at ito na yung mga buyer na yon, yung mga buyer or seller na malala, na pinakamalala. Wala kang mabibuild up na identity mo sa sneaker game, puro flaker ka or ghosting ka. Oh, hello boss. Boss, kukunin ko na. Next week. Sure yun. Sigurado ko boss, makukuha ko yan. Ready na yung budget dito. Sige boss. Hello. Naku boss, sorry. Hindi ako pinayagan ng nanay ko lumabas Walang binigay sa akin pera Pasensya na boss panesensya na. Note to flakers. Ito na yung sunod na buyer at seller na pinakamalala. Ito yung pinaka-bigat talagang
Sintensya sa ano. Ang last in our list is the bogus buyer. Pag sinabi natin bogus buyer, teka, ano ba pinagkaiba muna ng flaker sa bogus? First yung sa flaker, ito yung mga buyer na hindi kasi nipot or hinold na hindi nga binili. Here naman dito sa bogus buyer, ito yung mga buyer na kinuha na yung sapatos mo, maya itinakbo na ko, hindi nila nabayaran. Or may transaction kayo na bayaran ka niya, pero hindi. Or ito, legit to, pero binigay sa'yo fake. Ito yung may mga bogus buyer, bogus reseller. Yup, yun nga, minsan fake pala yung binigay Binigay sa'yo sa'yo, yun. Or pagka sa mga meetup, cash on delivery, nako, yun yung mga Watch out for those mga transaction. ito yung mga bogus buyer kasi or bogus sellers. Una, sa mga bogus buyers, yung mga cash on delivery, minsan hindi pipick upin ng buyer. Yeah. Pagka hindi pinick up, yung binebenta mo sa kanya, na may agreement na kayo, meron na kayong talagang convo na nakalock na, ito na yung mga pwede nyo ma-entitled na bogus buyers na buyer. hindi talaga kinuha yung hindi ka biniyaran. Sa mga sellers naman, Bogus resellers naman, ito yung mga sinasabi na legit ang kanilang sapatos, tapos padadalan ka ng mga fake or god tier na sapatos. tapos, or bigla na lang talagang kakancel nila Kakancel. yung inyong pinaka-agreement sa last day or talagang last minute ng meetup nyo. As in, yung nandun ka na sa place na meetup nyo. Or if ever naman, yung may transaction kayo na, okay, padala mo muna yung sapatos para make sure ko sa akin yung pera. Yup. May iba naman, itinatakbo na. Ito yung mga bogus buyer na, mga scammers. yun, bogus scammers. Tinakbo na yung sapatos mo nang walang bayad. Ito yung dapat natin iwasan, maging vigilant tayo. Paano ba yung may iwasan natin yung mga ganyan? May tinatawag tayo sa mga groups natin na pa-vouch sa mga reseller. Yeah. Ito yung mga paraan na pinopost yung reseller. Then, may mga tao na magko-comment kung ano ba yung naging transaction nila sa taong to. Kung ayos bang kausap ng taong to. Kung legit ba yung mga binebenta nito. Kung makikita natin sa mga resell groups sa Facebook, maraming mga nagpapaganda, nagpapavouch, and most of them are legit resellers na which are may good intention sa pagbebenta ng mga sapatos. Uy, dumating na! So that's it in our video. Ito yung mga top 6 na klase ng tao sa sneaker community here in the Philippines. Then if you found our video interesting, knowledgeable sa sneaker community, then please do like, subscribe, And and pag may questions kayo, please lang. Comment down below. Or DM nyo kami sa Hustlin Bros na Instagram account to help you kung ano ba yung proper ways para maiwasan yung mga ganito, ganyan. Kahit alam naman namin sa sarili namin na hindi naman kami ganun ka-strong sa sneaker game, pero at least we have a prior knowledgeable knowledge, kami. prior Yes. knowledge kung paano namin kayo matutulungan. Yes. That way. So again, thank you for the like, subscribe, and please do support us, Hustlin Bros. So that's it for today. Peace.